guys! So, good evening! So, meron po sa amin to Diamante Treats. Siya po si Ma'am Jen. No, magpapatid ka ba talaga? So, ayan. Pepsi. Yeah. Sean. Other door. Sarado na rin eh. Sarado na rin, oh. Baka doon sa pinakaharap, be. Talaga to sini. Talaga ni. So yan guys, mag-ano muna sila. Magsa-sign muna. Naman. Sulat nyo na pangalan ko. Hello! Para may matanda. Kasi mag-aantay muna kami kasi yung rasyon nasa loob pa daw. Pipermahan pa ng treasurer. So ikaw madam, ano yung pinunta mo dito? Party po. Kakain tayo ha? Opo, party po talaga. Hindi disco ang pinuntahan natin. Ang ganda mo pala sa personal mocha. Ito yung madam namin, oh. Yan mo, palong-palo, no? Ayan. Uy, Diba? Ganda. Oo, hindi pa ba na-release yung 4-piece? Oh, ano naman susumbong mo sa akin? Hoy, taray, waiting. Nakailan na tayo ngayon? O na, yung problema, nagkasya ba yung budget natin sa bigas? Yung konsumo, kulang. O, diba? May kanya-kanya silang rules sa buhay, mga kadong Bisaya. So, waiting lang kami. Ha? Dito po muna yung Diyos. Ano talaga ito? Ano ito? Uy, sabay nyo na Diyos ka? Yan, nakakatumbong. Thank you. Tumbang lamesa. Guys, tumba yung lamesa. Kawawa si romantic baboy, oh. Oh guys, kaway kayo kasi kasali kayo sa vlog ko. Ayan. Oh, wanted kayo bukas. Ayan. Ayan yung mga mayayaman kong friend, guys. Ayan si Jessica. Ayan, si Manay. Ang bird.